What's up, what's up, what's going on guys? Today, may bago na naman tayong customer. Ito yung Mitsubishi. Yan, yung pula. Customer ko na rin dati yan. Ngayon, bumalik siya, papa-oil change ulit. But this time, ituturo ko na rin kung paano yung in-oil change ng ganyang klaseng Mitsubishi. So, stay tuned. Ito pala yung gagamitin natin ngayon. 17mm. Yan, 17. Yung mga Mitsubishi 17mm. Ang oil natin, syempre, amsoil pa rin. 100% synthetic. Yung kotse na yun, kailangan na 0W20. 4.4 na ganito ang kailangan nun. At sa ating oil filter naman, itong pronto P04612. Katulad ito sa mga Honda. Yan, magkapero sila ng ng oil filter. Salamat pala pronto sa hindi niyo pag-sponsor sa akin. At sa amsoil din, salamat sa hindi pag-sponsor. So guys, simulan na natin ang pag-oil change. Pag nasa ilalim ka na, makikita mo yung drain plug. Ito yung drain plug, 17mm. Tapos andito naman yung filter. Yan, medyo madumi pero okay lang yan. Tanggalin na natin tong drain plug using 17mm. Yan. Hindi siya ganong mahigpit kasi nung last 9 oil change ko to, hindi ko talaga hinigpitan mabuti. Kasi guys, hindi kailangan. Makikita niyo yung oil. Medyo maitim na talaga. Yan, papakita ko sa inyo. Look at that guys. Para siyang champurado. Parang burak na yung lumabas. At tanggalin na natin. Yan, para hindi siya mabog pagka tinanggal mo. Tapos punasan na rin guys. Kailangan nililinis din to, tsaka tine-check kung hindi naiwan yung gasket. Ito na yung bagong filter, pronto. Nung last na kinabit ko dito, yung Union Sangyo na oil filter, which is maganda rin. Yan,
tapos na yung pag ano niya, patak-patak. Balikan natin tong drain plug, tsaka higpitan na natin. Ayan, punas muna ng konti. Ayan, para kailangan malinis. Ayan, huwag ganong maigpit guys, yung tama lang. Buhos na natin itong liquid gold. Ang kailangan nito 4.4 quarts. Hindi ko alam kung ilang sa litro 'yon, pero yan, pero halos pareho lang 'yon. Shoutouts nga pala sa lahat ng naka Mitsubishi Outlander. Yan, yung video na to ay para sa inyo kung gusto niyo mag oil change ng sarili nyong SUV or small SUV. At pagtapos, balik na natin itong oil cap. Pero kailangan guys, punasan na rin natin. Guys, tapos na. Sarado na natin itong hood. Ito na siya. Masaya na naman yung makina niya guys. Malinis na oil na yung nakalagay uli. So guys, kakalis lang ng customer natin. Binigyan pa ako ng yum burger. Sarap. Sarap mag hamburger pagkatapos mag oil change. Tapos iinom ka ng oil. Ang padulas. So nakita nyo kung gaano lang kadali mag-oil change ng 2013 Mitsubishi Outlander Sports. Napaka-simple guys, parang parang regular car lang yan. And guys, don't forget to subscribe and i-click nyo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong video.